Right, maabig, ya kabosan si katayon amin. Welcome sa Pantungtungan Tayo Virtual Program ng PIA Pangasinan. Ang programang ito ay hatid sa atin ng Philippine Information Agency under the Presidential Communications Office na naglalayong maihatid sa bawat Pilipino ang mahalagang impormasyon tungkol sa mga programa, proyekto at serbisyo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa kapakinabangan ng publiko. Ako si Jenry Del Rosario at ngayong 10:05 ng umaga, June 17, 2026, makakasama natin ang Pangasinan Provincial Health Office upang pag-usapan ang obserbasyon ng National No Smoking Month, ang kahalagan nito, masasamang epekto ng paninigarilyo at vaping sa kalusugan, mga programa at hakbang ng pamahalaan, at mga paraan upang mahikayat ang mas malusog at smoke-free na komunidad. Narito ho, no, si Ma'am Bea Freda Ramos, Nurse 1 at Program Manager ng Non-Communicable Diseases Prevention and Control ng Pangasinan PHO. Magandang umaga po, Ma'am Bea, at welcome pong muli sa Pantungtungan Tayo program ng PIA Pangasinan. Ang inyo pong pagbati sa ating mga taga-subaybay, ma'am. Magandang umaga po sa ating lahat and welcome po ulit sa ating pantungtungan tayo regarding our National No Smoking Month po for 2026 po. Alright, maraming salamat po ma'am no sa pagpapaunlak po ng aming imbitasyon na kayo po ay muling makapanayam dito sa programang Pantungtungan Tayo para maihatid yung mga knowledge, no, mga important knowledge na kailangang malaman ng publiko. And sa mga kaibigan po namin na nakatutok ngayon sa aming Facebook live stream, kung kayo po ay mayroong katanungan ukol sa ating paksa ngayong oras, which is very timely nga din po ngayon, no? Maaari niyo itong ilagay sa aming comment section o kaya message ako sa aking messenger account, Gendry C. Del Rosario. Babasahin namin ang inyong mga katanungan sa programa upang masagot ng ating panauhin na si Ma'am Bea. Ngayon po, siguro mag-proceed na tayo sa ating talakayan ngayong umaga. Yun nga po, nabanggit ni Ma'am Bea, no, na observance ngayon ng National No Smoking Month. Bagaman, actually, halos araw-araw nga, no, na napapaalalahanan ang publiko regarding dito sa paninigarilyo, no, siguro, ma'am, para po sa pag-refresh sa ating mga kababayan, no, mga kaibigan, especially doon sa mga bata pa lamang and naku-curious rito sa sigarilyo po na nakikita nga nila minsan or madalas sa publiko. Siguro bakit po kaya mahalaga na patuloy, no, na paalalahanan ang publiko tungkol po sa panganib ng paninigarilyo. Siguro include na din po natin, ma'am, yung trend po ngayon na vaping. Yes po. Actually po, ang smoking po, paninigarilyo and vape po ay parehas pa rin po na mapanganib po sa kalusugan ng kabataan, not just for the smokers po, pati na rin po sa mga taong nasa paligid po nila. And isa po itong malaking health issue po sa ating bansa, hindi lang po dito sa Pangasinan po dahil nga po trending nga po yung vape po and sabi nga po nila, lagi nilang sinasabi na mas ligtas to and alternatibo po ito para sa paninigarilyo. When in fact hindi po kasi po parehas pa rin po siyang hindi po ligtas sa smoker and non-smoker as well po. Yes po, ma'am. Actually, parang madalas nga nating marinig na sabi nila. Kasi iba yung amoy nung yung traditional na sigarilyo na ano, kesa doon sa vaping. Siguro, maya-maya mga kaibigan, no, mas further explain po natin or hingiin pa po natin ang other information po kay Ma'am Bea regarding po dito. Pero siguro po, ma'am, no, ito nga na bagaman patuloy yung paalala po natin dito sa paggamit ng sigarilyo or ng vaping. Ah, hindi natin maitatanggi na sa paligid, sa publiko, madami tayong nakikita na patuloy yung paggamit po nila na ito. Siguro po
hingi po kami ng current situation sa ating ah, current situation po dito po sa smoking and vaping, siguro particular dito sa lalawigan po ng Pangasinan. Kumusta po ba, Dok? May mga, ano ba yung mga sakit na karaniwang nauugnay ho dito sa paninigarilyo at vaping na madalas pong naitatala sa ating health facilities and may data po ba tayo kung ito ay tumataas? Yes po. Meron po tayong data dito as of 2025 annual po. So ayon po ito sa datos ng Field Health Services Information System po or FHSIS po na hindi nawawala po sa top 10 morbidity and mortality ng probinsya ng Pangasinan ang ang mga smoking related diseases po. So hindi lang siya nag-i-stay by the year 2025 but the past years po talaga pong nananatili po yung mga smoking-related diseases po natin. So sa morbidity po for the year 2025 po, 4 po sa top 10 po na morbidity ang pasok po sa ating listahan. So is number 1 na po dyan yung other acute upper respiratory infections po na naitala po na mayroon 94,124 cases po. And top 2 po, essential or primary hypertension na meron po tayong 48,009 cases po. And nasa top 6 po ay yung pneumonia po. And top 7 po ang diabetes mellitus po. Kahit po ang diabetes mellitus ay ang pagtaas ng blood sugar po, mayroon pong risk po kasi sa mga tao po pag gumagamit po sila ng paninigarilyo and vape din po. And on our mortality part po for the annual 2025 po, 7 po ang pasok sa top 10 po natin na nagiging cause po ng death po ng mga Pangasinenses po. So number 1 po dyan, acute myocardial infarction po na naitala po na meron 2,230 na mortality po. Then next po, number 2, pneumonia po with the number of cases po of 1,628 cases po. Then number 3 po, essential primary hypertension po talaga, hindi po nawawala on both morbidity and mortality with a case of 729 cases. Other diseases of respiratory system with cases of 723. Then, pasok din po dyan ang diabetes mellitus with 536 mortality po. And other cerebrovascular diseases with cases of 475. Heart failure of 470 cases po. And other ischemic heart diseases po, 438 cases po tayo dyan when it comes to our mortality po. So yun po yung sitwasyon po ng ating probinsya, no? So kung mapapansin niyo po, talagang finalist po talaga ng ang mga smoking-related diseases po when it comes to on both morbidity and mortality rate po, not just for 2025, but for the past years po talaga. So malaki po talaga yung impact ng ating ng smoking po sa kalusugan po nating mga Pilipino and syempre po sa ating kapwa Pangasinenses po. Yes po, ma'am, no? Kaya napakahalagang paalala po talaga yung mga ganito, mga public awareness po na isinasagawa po natin. And sana hindi lang basta pinakikinggan ng publiko yung mga binibigay nating information sa kanila, kundi mai-apply din po sa kanilang araw-araw na pamumuhay para nga po maiwasan. Ang dami nung nabanggit ni ma'am, no, na mga smoking-related diseases po natin. Monte, i-clarify ko, itong mga nabanggit ninyong data, nagsama na yun, ma'am, is both yung sa tradition, yung sa paninig cigarette and vaping na po ito. Base po dun sa data po, yun po talaga yung generally na smoking-related diseases po. So, halo-halo na po dyan yung physiological, environmental, genetics po. So, kasama na rin po dyan yung behavioral factors po. So, hindi na po namin ma-separate kung alin po dyan yung mga cases na caused by smoking po. But those are the diseases po na in general, na sila po, yun po talaga yung mga diseases na malaking risk po na or cause po na ginagawa po ng smoking sa ating kalusugan po. Yes po, ma'am. No? Kanina po, ma'am, no, nabanggit nga natin na isa nga sa trend ngayon na generation itong vaping. Kasi nga may mga maririnig tayo na sasabihin nila is mas maganda kasi nga
mabango compare doon sa yung sigarilyo talaga na yung sigarilyo. Talagang kapansin-pansin yung pagdami ng mga kabataan pa po, ma'am, no? Kabataan na gumagamit dito. Ano po kaya yung nakikita nating reason dito? And siguro misconception na din po sa public tungkol sa vaping, lalo na po, no, sa paniniwalang mas safe nga po ito kumpara doon sa sigarilyo talaga. So, number one po dyan na nakikita kong dahilan po yung aggressive marketing po. So, kahit saan, no, nasa TikTok, Facebook, and other social platforms po, meron po talagang mga vape products po na ultimo yung mga ating mga content or vloggers po natin. Minsan po ay sila po yung nakikita po na parang nagiging halimbawa or nagiging um, yung kanilang platform po ginagamit po sa pag-advertise po ng mga ganyang klaseng vices po or aggressive marketing po. Ang vape products po ay may mga flavorings din po kasi may bubblegum, mango, strawberry na attractive po sa kabataan. And yung packaging din po mukhang tech gadget po and social media influencers po na nagpro-promote po. Second po, yung misconception po sa safety po. Bagamat yung ang vape po ay walang tar po, ito po, totoo po na walang tar po ang vape po. Pero po ang vape or aerosol na naglalaman ng formaldehyde, acetaldehyde, acrolein, and heavy metals po, which is bad for the health po. Then another dahilan po sa mga kabataan na nahuhumaling po sa vape is peer pressure po and social acceptance. So, feeling ng mga kabataan na hindi sila i-accept pag hindi sila sumasabay sa trend ng mga kabataan din ngayon na gumagamit po ng vape. And another one po yung accessibility kasi po yung mga vape products hindi lang po siya nasa physical stores kundi nasa social media, mga Shopee, Lazadas po and other online shoppings po. Then so kailangan po nating i-regulate din po yun sana ng ating gobyerno po na ito po ay isa sa uh, paglabag ng batas po natin when it comes to yun po yung pagbebenta ng mga um, smoking paraphernalias and ano po yung vape po dahil po ito po ay accessible po sa mga minors po kasi po lahat po merong Shopee and Lazadas po hindi na po nila monitor kung minor po ba yung nag-order o hindi po. And another thing po, ito po ang sa tingin ko po na isa sa pinakamalaking factor po, which is the lack of parental awareness po. So maraming magulang ang hindi nakakilala ang vape bilang gateway to nicotine addiction po. So mahalaga po na yung health education promotion po natin sa community na ito po ay masama para sa kalusugan po. Then, on the misconception part naman po, ang sinasabi nila, hindi daw po ito nakaka-addict. When in fact po, ang karamihan sa vape fluids ay may nicotine po, na mas nakaka-addict pa po kaysa sa cocaine and heroin po. So, ayon po yun sa pag-aaral. And isa pa pong misconception po, sir, is yung isa po itong way ng pangtigil or alternatibo sa sigarilyo po. Bagamat may ilang gumagamit bilang smoking cessation tool, ang vape ay madalas na nagiging dual use or patuloy na mas lalong patuloy na naninigarilyo habang nagve-vape po. So mas lalong na-attach yung smoker po doon sa ginagamit po nilang vape or sinasabi po nilang alternatibo doon sa smoking po natin. Then, isa pa pong misconception po na hindi po siya nakakasira sa baga. So may mga kaso po ng EVALI or e-cigarette or vaping use associated lung injury and at vaping associated pneumonia po. So may mga misconceptions po no na okay lang siya, na okay lang gamitin kaysa naman magsigarilyo ko and all po. Pero both smoking and vape po ay nakakasama po talaga sa kalusugan ng yung user po and yung mga taong nakapaligid nga po sa kanila po. So, yun po. Yes po, ma'am, no, totoo po yun na napakalaking factor yung mga influencer minsan. Kasi yung paggamit nga ng social media is kita sa kanila. Kung ba kung idol nila, yung tao na yon na aano din sila, yung pressure sa kanila na itry din para hindi mahuli sa trend. And of course, yung sabi po ninyo, ma'am, na tawag po dito, very accessible
siya na kung saan pwedeng mabili sa shop, both sa shop and online na hindi na tinitignan ng yung vendor or yung nagbebenta nito kung nasa tamang edad itong bumibili. Kaya may mga below 18 years old na makikita po natin, minsan high school ma'am, no, na talagang gumagamit na po nito. Siguro po, ma'am, no, para po, since nga ito nga, nakikita nga natin na even bata pa lamang, no, high school, nakikita na natin yung ganitong situation na hindi siya napipigilan kasi nga isa nga na nabanggit natin is lack of parental awareness din po regarding po dito sa vaping po natin. Siguro paalala or siguro pang-refresh sa ating mga kabataan, paano naaapektuhan nito hindi lamang sa sarili nila, no? Personal na kapag nag-vape sila or naninigarilyo sila, hindi lang sila yung naapekto, kundi maski yung mga second-hand smoke po na tinatawag natin na hindi naman naninigarilyo. Lalong-lalo na po kasi since sa public po ito, hindi lang sila yung nakakaamoy na gumagamit, kundi may mga bata, may mga senior citizen po. Opo. So, meron po tayong tinatawag na second-hand smoke po. Ito po yung mga usok na nagmula sa nasusunog na sigarilyo at usok na ibinubuga ng naninigarilyo po. So, sa mga bata po kasi, mas underdeveloped po kasi yung mga baga po nila kung kumpara po sa mga taong adults pa. Kung yung mga adults po ay naapektuhan na po doon sa ano po, how much more po yung mga kabataan na underdeveloped po yung mga organs po nila. And delikado rin ito para sa mga batang may asthma attacks, respiratory infections, reduced lung function, and delayed lung development po. And behavior, nagkakos din po ito sa mga kabataan ng behavioral problems and learning difficulties. So yung attention span po nila, tsaka yung temper po nila, no, pag hindi po nakakagamit ng mga kabataan kasi nagkakos din po ito ng mental problems po kasi po nagkaka-anxiety and depression po, lalo na po pag hook na po talaga sila doon sa nicotine na kanilang nalalanghap po. So, samantalang po sa mga senior citizens po, alam naman po natin na habang tumatanda po ang isang tao ay bumababa at humihina po yung resistensya na nagiging sanhi na madaling pagkapit ng sakit. So, isa na po dito yung mga kondisyon sa heart diseases, mga chronic obstructive pulmonary diseases, and pagtaas po ng risk ng stroke at heart attack po sa ating mga senior citizens po. So, bukod po sa second smoke po, let me reiterate po, sir, no? Meron rin po tayong tinatawag na third-hand smoke. So, ito po yung mga residues sa surfaces, sa dust, sa cortina, sa clothing, and maging sa hibla ng buhok, no, ng smoker po, and even yung mga taong nakapaligid po. Ito rin po ay nagdudulot din ng long-term exposure, lalo na sa mga enclosed spaces po. Sa mga ano. So, kahit wala na doon yung smoker po, dumidikit po, no, sa mga kagamitan sa bahay, yun din po yung tinatawag po nating third smoke po. So, meron din po tayong exposure doon, even after yung paggawa po ng act ng smoking po. So, in all ano po, in general po, kahit hindi po naninigarilyo ang isang tao, may mga nakakalasong chemical po na nasa usok na maaaring makaapekto sa kalusugan ng mga taong nakakalanghap po nito. So, yun po mismo yung kung paano nakakaapekto ang second-hand smoke and third smoke as well, sir. Ma'am, clarifications po, no? Kasi most of the public parang naririnig na, hindi naman sa ano, siguro sa iba, hindi pa nila naririnig itong third smoke. Pero yung second smoke kasi, second hand smoke, is na mas rinig na nila yon. Mas kumbaga, mas nadidiscuss sa kanila yun. Itong third hand smoke po na nabanggit po natin, ano to, mas grabe po ba? Mas delikado po ba ito? Kaysa yung sa direct mong nalalanghap yung usok na binubuga ng first hand smoke kaysa dun sa yung sa pag nalanghap mo na lang siya sa mga paligid natin like sa kurtina, na nabanggit po natin ng mga dumikit sa kurtina, sa hibla ng buhok, mga ganun po. Okay. Actually po, sir, parehas lang po sila na nakakaapekto po talaga sa kalusugan po. Kasi pagpasok mo po doon sa enclosed space po, tapos maaamoy mo pa rin siya, then doon ka nagpapahinga eh. Yun yung tahanan mo.
para magpahinga, para magkwentuhan kayong magpapamilya. Then, doon sa environment niyo po mismo, is nandun pa rin yung amoy ng yosi po. So, malaki, though sa second-hand smoke, direct po yung exposure po, hindi pa rin po nawawala sa third-hand smoke na nandoon pa rin po yung amoy and yung effect po ng usok po na nanggagaling po sa smoker po mismo. So, parehas lang po yun, sir. So sana po ano nga lamang no, sa pamamagitan po ng mga ganitong platform na dinidiscuss po natin sa public, no, sa mga nanonood po, sana po ma-share po natin sa ating mga friends, families, and sa lahat na, no, gamitin po natin ang ating social media platform po para po maibahagi itong mga information po na nadidiscuss ni Ma'am Bea sa atin para lahat po tayo ay makinabang and maiwasan po nga po natin yung mga sakit, lalo na ang dami-dami, no, na pwedeng makuhang sakit dito sa sigarilyo po. And protection lang po, hindi lang po para sa sarili natin, kundi para sa mga bata and mga senior citizens po. Siguro ma'am, dahil na napag-usapan na po natin, no, overview dito po sa epekto ng vaping po, no, mga data din po na nabanggit po natin. Na-refresh na sa publiko itong mga kailangang malaman. Punta naman po tayo sa government interventions po natin. Kanina po nabanggit po natin na sana, no, ma-regulate ng government yung mga ganitong ano po sa kumbaga sa mga smoking and vaping related po na concerns po natin. Ano-ano po kaya ang ano-ano po ba yung kasalukuyang programa ng provincial government in partnership or in coordination po sa PHO upang mabawasan po, no, itong bilang ng smoker at vape users po sa ating probinsya. May mga available po ba tayo na counseling o health services po para sa mga yung mga napaalalahanan na gusto nang huminto rin sa kanilang bisyo? So, number one po na proyekto po ng ating gobernador po, yung pagkakaroon po ng Provincial Ordinance number 317-2024 po, or also known as Comprehensive Smoke-Free Ordinance of the Province of Pangasinan. Ito po ay naglalayong i-regulate ang paggamit, pagbebenta, distribution at advertisement po ng mga cigarette products po. Pangalawa po dyan, in partnership with the World Health Organization po, nagsagawa ng 2 batch ng Framework Convention on Tobacco Control Training po na nakatapos na po ang 46 LGUs po, kasama na po doon ang Dagupan City po, kung saan inimbita rin po ang ating mga sangguniang bayan on health and municipal health officers para hasain po sila sa kaalaman sa pagpapatupad ng tobacco control program at pag-adapt ng ordinansa ng probinsya laban sa smoking po. Then number 3 po, nagkakandak po ang Provincial Health Office po ng Barangay Health Workers Training po sa iba't ibang local government units upang hasain po ang ating mga BHWs sa mga kaalaman sa kalusugan, lalo na po sa mga sakit na dulot ng paninigarilyo gaya ng tuberculosis, hypertension at iba po pong nabanggit po kanina sa ating mortality and morbidity po. And another project po is in partnership with PhilHealth din po. Tuloy-tuloy pa rin po ang yakap or ang Yaman ng Kalusugan program po na pinapangunahan at prioridad po ng ating governor po para makatulong po tayo sa PhilHealth program po na layunin paigtingin sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng pangunahing serbisyong pangkalusugan, kabilang na po yung mga libreng check-up, ang gamot, laboratory test upang maiwasan ang sakit at mapanatili ang mabuting kalusugan ng komunidad po natin. So sa services naman po sir, no, meron po tayong mga available smoking cessation clinics po and adolescent-friendly health facilities po na available po sa rural health units ng probinsya po. So, sa ngayon po, upon checking po with our DOH coordinators po sa Region 1 po, may 57 ongoing trainees po tayo ngayon ng brief tobacco intervention po. Ang brief tobacco intervention po, isa po itong maikling counseling or payo na ibinibigay ng health worker na karaniwang tumatagal lamang po sa ilang minuto lamang po. Then, meron din po tayong available na KADA network po.
ito po yung kabataang ayaw sa droga at addiction po. So located po ito sa iba't ibang provincial hospitals po na maaaring makatulong sa pag-iwas sa paninigarilyo at vaping po. So kung makikita niyo po yung efforts din po ng ating probinsya is nandyan naman po sila. Kailangan lang pong malaman ng community na may naghihintay na tulong po, na may available na tulong po and ating mga counselors po sa ating mga rural health units and our provincial health office and our provincial hospitals as well po. Nandyan lang lamang po sila. And kailangan lang pong tanggapin po siguro ng isang individual na nakakasama po talaga yung smoking, yung kanilang bisyo. So it all starts with their selves po, no? So yung pagkilala na may mali na siyang epekto sa iyo at sa iyong pamilya, yun po yung pinakaunang hakbang po. So kahit ano pong nagiging effort po ng ating gobyerno po, kung hindi po talaga mag-i-initiate yung taong smoker po or merong smoking addiction po, I think it will not flourish po, no? Sa kahit anong gawin po ng ating gobyerno po. So kailangan po talaga tulong-tulong po ito, hindi lang po government efforts po. It's a shared responsibility, tama po ma'am. Hindi lang siya kay government, kundi lahat mayroong papel sa para maging smoke-free ang ating komunidad. And nabanggit, ang dami niyong nabanggit kanina ma'am, no, na programs and services ng provincial government in partnership with PHO para po talaga matugunan or ma-implement itong smoke-free policies po sa ating and probinsya. And hopefully, no, na dumating yung panahon na wala na tayong maaamoy na amoy ng sigarilyo or vaping dito sa mga paligid po natin, lalong-lalo na sa mga public places, kahit saan tayo magpunta, minsan palengke, minsan mga sasakyan, sa public transportation, na aamoy natin yung mga ganyan. And kanina nabanggit po ninyo na or na-emphasize po ninyo na talagang ginagawa ng pamahalaan yung kanilang pag-implement nitong smoke-free policy sa probinsya. And sabi po natin na yung mga nagnanais na matulungan is lapit lang. Pero paano or sino or kanino po sila lalapit, ma'am? Anong may contact po ba sa atin na para makapag-reach out po sa atin? Siguro gamitin po natin itong platform na ito para po malaman nila na especially sa mga humihingi na ng tulong. Kasi minsan sabi nga nila, ma'am, no, mahirap kahit na gusto nila may part sa kanila na sobrang hirap kasi hinahanap na ng kanilang katawan yung gano'n, yung ng nicotine sa kanilang katawan. Siguro paano ba sila magre-reach out sa atin, ma'am? So, readily available naman po ang ating FB page po. So, anytime po na kailangan po nila ng tulong, kahit nasaan po sila sa probinsya po natin sa Pangasinan, ay may mga kalapit po tayo mga rural health units. So, i-cater naman po sila dahil ito pong mga ating nurses and even our municipal health officers ay trained na po sila when it comes to smoking cessation po talaga, and yun nga po yung brief tobacco intervention po. So, kahit hindi po sila magpunta dito sa probinsya, well capacitated po ang ating mga health workers po sa rural health units po natin. Yun po. Tapos ano po yun, ma'am, pagka-message po nila, for referral na po sa kanila kung saan sila, parang i-refer nyo na po sila kung saan sila pupunta, gano'n. Or sino ang Pwede lang po, sir, kung sakaling wala po silang reach po doon sa kanilang rural health unit po, i-refer po namin sila, ipapasa po natin sila sa ating mga counselors po, smoking cessation counselors po natin. So, pwede naman po tayong mag-refer para hindi na po sila magpunta ng malayong lugar po para po magpa-counseling po. Yun po. Yes po, ma'am. And salamat po sa assurance po na yan para po sa mga talagang sinisikap naman po na maalis yung ganong bisyo po sa kanila. Pero siguro, ma'am, sa ngayon, kung titignan po natin tong generation na to, no,
very curious itong mga bata sa kung ano yung nakikita nila sa paligid nila, minsan or sa kasama nila, no? Makita lang nila na merong hawak na kung may hawak yung isang tao. Curious sila, tatanungin nila. May pagkakataon na gusto nilang ma-try ito. Siguro, mas bigyang ano natin ito, ma'am. Paano kaya natin maproprotektahan ang mga bata and kabataan laban po sa impluensya ng smoking at vaping? Ano yung mga kailangang or paalala kailangang gawin po natin para sa mga ito, ma'am? Ayun po. With the help po of our leader, our governor, Ramon V. Gico III po. So, in partnership din po sa Provincial Health Office po. So, meron po kaming mga health education promotion officers po dito sa probinsya po. And in RHUs as well, meron po silang available HEPOS po doon na magbibigay ng tamang edukasyon. At isa pa po dito yung mahigpit na pagpapatupad ng batas po. Pero dito po sa part na ito, medyo nahihirapan po ang ating mga leaders po, even in LGUs po, kasi kailangan din po nila mag-hire ng mga task force na kailangan manita po. And yun nga po, isa rin po yung aktibong paggabay ng mga magulang po talaga at mga guro sa paaralan. So sila po talaga yung mauuna dyan, first in line po talaga. Kasi po it all starts at home po talaga, yung pagbubog po ng kanilang pagkatao and yung pag-uugali, kung paano nila titignan ng isang bagay, kung tama po ito or mali para sa kanila. So, kailangan lang po talaga ng constant na pagkabay hanggang sa ma-realize po ng mga kabataang ito na ito ay mali para sa kanila, no? Then, isa pa po dito, yung pakikibahagi sa mga alternatibo at positibong gawain po sa community po para po makaiwas po sa mga bisyo po, kagaya ng vaping and even alcoholic intake po, no? Para maiwasan po. Siguro po, ang aking naipapayo po, trending po ngayon yung pickleball, no? So, yung pickleball na sports po. So, marami pong kabataan na nag-engage po sa ganong sports po ngayon. Kasi yun po, trending din po yun. At least yun po ay nakakabuti po sa kalusugan nila. Hindi po kagaya ng trending na vape na nakakasama pa po sa kanila. So, yun po, sir. Yes. Yes, ma'am, no? And ang laking papel din ang laking tama yung papel ng magulang and even doon magulang and paaralan. Tama po, ma'am, no? Para po sa pagpigil ng tawag po dito, yung bisyo, yung mahulog sila sa bisyo ng paninigarilyo and kanilang yung sa vaping na trend po ngayon. And totoo, ma'am, no, yung nabanggit po ninyo na isang ang trend ngayon na ano tawag dito, sport, no? Yung pickleball na may parang ewan ko kung may bawat bayan ba, ma'am, if meron na pong nagpa-try talaga na makapag ano ng pickleball para puntahan ng publiko. Parang nakikita ko po sa Facebook, marami po talagang nag-engage na magpatayo ng pickleball po. Kasi napapansin ko po yung mga magbabarkada, sila rin po yung mismong naglalaro po ng sabay-sabay po doon sa area po. So, siguro po ang ating mga LGUs nakikita yung effect, yung good effect po ng sports sa ating mga kabataan. So, nagpapalaro sila ng basketball, volleyball, and ngayon po, yung pickleball din po. So, magandang start po yun ng LGU po para mas mahikayat yung ating kabataan not to engage with vices po. Yan siguro, ma'am, no, since nabanggit nyo nga yung mga magbabarkada, maganda rin siguro na yung mga magbabarkada is yun ang pinupush, no, yung healthy lifestyle kesa dun sa pagbibisyo ng yung mga bisyong ganyan, paninigarilyo, na sobrang nabanggit nyo nga po na sobrang daming pwedeng maging sakit na makuha, iba-iba yung nabanggit po ninyo kanina. And siguro po, ma'am, other than yung sports, ma'am, meron pa po ba kayang pwede? Kasi may mga, aminin po natin na may mga tao na not into sports na sinasabi po nila. But aside po sa mga sports kaya na alternative para sa mga or hindi siya alternative, sorry, yung
para pang-iwas sa bisyo, may mga pwede pa po kaya silang gawin, especially doon sa mga not into sports po? When it comes to that po, yung mga activities po, siguro po magjo-join po sila sa isang community service po sa barangay. Siguro magka-come up po yung mga sangguniang kabataan natin na hikayatin po yung mga kabataan po sa barangay na mag-engage po sa mga community services po. At least po doon, nakakatulong din po sila. Hindi lang po yung sa sarili nila na pag-iwas po sa vices, but with the community din po. So, pag ginawa po nila yung community service po, dun sa kanilang barangay or community, magkakaroon po sila ng sense of fulfillment, no? So, hindi siya mapupunta sa isang bisyo, no? Na ito po nagiging cause din po kasi yung mga kabataan, parang nagiging mas older yung kanilang itsura kasi pag nagkakaroon ng mga vices po. So, isa din po sana yun yung i-reiterate ng ating sangguniang kabataan and sa barangay po, na yun po ay nagkukos ng hindi magandang itsura and yung aging po is mas napapabilis po ng vices po. So, yun po, sir. Madami, no? Madami po na pwedeng gawin para maiwasan natin itong mga bisyo po na ito. Sabi nga ni ma'am na hindi lang health, minsan pati yung panglabas na, no? Pwedeng apektuhan. Mabilis tayong patandain. Pagmukahing matanda ng mga bisyo. And pag sa mga healthy lifestyle naman po is sports, di ba? Pag nakikita natin, ang ganda ng epekto nito sa katawan natin. So siguro, yun ang i-consider natin mga kaibigan, no? Yung mga community service, sports natin, yung pag-join natin sa mga ganyan. Kesa doon sa bagay, sa mga bisyo na hindi lang sa sarili natin maapektuhan, kundi pati yung mga taong nasa paligid natin. Kasi once na nalanghap nila yan, ay pati sila ay apektado po. And yun nga, sabi nga ni ma'am, no, hindi lang ito hindi lang ito effort ng government, kundi effort po ng buong community para ma-achieve po natin is mukti. Kasi iba din, no, pag sariwang hangin yung nalalanghap natin, napakaganda sa pakiramdam kesa dun sa iba-ibang klase ng amoy yung nalalanghap natin. Siguro ma'am, sa puntong ito, hingin po namin ang inyong mensahe po, no, sa mga taong or sa mga individual na dating lulong dito sa ganitong bisyo pero nagnanais na kung huminto sa paninigarilyo. Pero yun nga, hirap sa pagsisimula kasi maaaring inahanap ng kanilang katawan yung nicotine or hindi nila alam kung kanino sila lalapit. And ngayon na panahon na accessible na din ang vape products, hindi lang sigarilyo, siguro mensahe nating nais ipaabot sa publiko. So, sa mga gustong huminto sa paninigarilyo pero nahihirapan po mag-umpisa, ang unang hakbang po ay yung pinakamahirap po, pero ito rin po ay pinakamahalaga. So, tandaan na ang pagtigil ay isang proseso at hindi biglaan. And huwag mag-atubiling humingi ng tulong at suporta mula sa pamilya, kaibigan o health workers from rural health units and hospitals po. So dahil sa bawat araw na smoke-free ay isang tagumpay. Ang withdrawal symptoms ay pansamantala lamang, 2 to 4 weeks po, pero ang benepisyo ay habang buhay. Mas malinis na hininga, mas malakas na resistensya, mas habang buhay at mas masayang pamilya po. So yun po yung aking mensahe po sa ating mga gustong mag-quit po. Sir. Yes, ma'am. Kung nabanggit nyo, parang 2 to 4 weeks yung withdrawal natin. No? Ganun lang siya. Kumbaga parang kung 2 to 4 weeks, isang buwan, kaya nang mapigilan. Kaya nang maitigil, ma'am. Basta tuloy-tuloy or regular or tuloy-tuloy yung paghinto. Tama ba, ma'am? Actually po, in reality po talaga. May mga times or may mga clients po talaga na may tendency na kahit na nakalampas na po sila sa 2 to 4 weeks po na withdrawal symptoms po, nagre-relapse po sila. So may mga documentaries po kasi akong napapanood na talagang siya, parang
mag-i-start, magpo-push through, babalik, tapos mag-i-start po ulit. So maganda po yun, no, na kahit bumabalik po sila or nagre-relapse po yung kanilang addiction po sa smoking po, eh, hindi po sila nagsasawa na mag-start po ulit hanggang sa unti-unti po nilang maiwasan po yung vices po. Hindi lang po sa smoking po. Kahit maging sa alak po ay ganun din po. May mga times na nagre-relapse po ang isang tao. Dahil po, yun po yung nakasanayan po nila for the longest time po. So, siguro before tayong mag-end sa ating programa, siguro ihabol ko lamang po. Kasi, of course, totoo naman, no, may mga real life stories po tayo na from yung pagkalulong sa bisyo nitong sigarilyo or vaping is talagang nagsisikap naman na mahinto na ito. Bagaman mahirap pero mahalagang part, sabi niyo nga po na kailangan talagang gawin ng isang tao para mas healthy. Pero may mga pagkakataon po kasi na sabi nga po natin na ang dami talagang makukuhang diseases pagdating po sa paninigarilyo. Pag may yung mga ganitong situation po ba, ma'am, kunwari, mahahabol pa na may possibility na mahabol na yung nakuha niyang sakit sa paninigarilyo and gusto niya nang huminto, kaya pa rin habulin na para hindi siya umabot sa puntong critical yung lagay. Maari po yun, sir. Kung bata po sila ay nag-stop na po sila. Pero po kung during their teenage years po ay nag-start na po sila hanggang sa kanilang pagtanda, tumigil lamang po sila pag may heart diseases na existing po sa kanila, may kidney problems na, doon po sila may hirapan na tumigil or ay titigil po siguro pero nandun na po kasi yung damage eh. Pero kung mas bata po sila or mas earlier po na nag-stop po sila, mas the best effort po talaga na makakatigil sila dun sa kanilang bisyo, no? Yun po. So talagang dapat habang maaga pa, no, tigilan na yung bisyo po na ito para hindi na tayo umabot sa ganoong critical na lagay. Kasi yun nga po, sabi ni ma'am, mahirap, pag tama ma'am, no, mahirap na din habulin kapag talagang nag-start na siyang uh, uh, magpakita ng ano dyan sa ating katawan. Siguro ma'am, baka may mga nais pa po kayong i-announce or updates po mula sa inyong ahensya, messages po natin para na kailangan pong marinig or malaman ng publiko ngayong panahon po. So, at this point po, gusto ko lamang po na sa pagtatapos nitong ating pantutungtungan or talakayan, in behalf of our dedicated and hardworking Governor, Honorable Ramon V. Gico III po, at ng aming butihing Provincial Health Officer 2 na si Dr. Maria Vivian Villar Espino, nais po naming magpasalamat sa PIA, Philippine Information Agency Pangasinan, sa pagkakataong makiisa dito at makapagbahagi ng mga bagong kaalaman at mas malalim na pangunawa sa mga panganib dulot ng paninigarilyo at vaping ngayong National No Smoking Month celebration po. So, tandaan po natin na ang pagpili ng malusog na pamumuhay ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating pamilya at komunidad. Ang bawat hakbang tungo sa pagiging smoke-free community ay isang hakbang tungo sa mas magandang kinabukasan po. So, yun po, muli maraming salamat po at naway maging inspirasyon po tayong napiliin at ang kalusugan kaysa sa bisyo. Ako po muli si Bea Freda Ramos Pro, ang anyong Provincial NCD and Tobacco Control Program Manager po mula sa Provincial Health Office po. Maraming salamat po and mapagpalang araw po sa lahat. Yes po ma'am, no? Gusto ko lang po i-re-echo na una yung napiliin natin yung kalusugan kesa sa bisyo. Siyempre, ibang-iba din, di ba, na talagang inuuna natin yung kalusugan natin dahil sa oras nga na naapektuhan ang ating kalusugan, wala lang din lahat ng mga ginagawa natin. And siguro po, dito po nagtatapos no, ang ating programang Pantungtungan Tayo kasama ang Pangasinan PHO. Maraming salamat po, no, Ma'am Bea, sa pagpapaulap po ng aming invitation po na makapanayam kayo at
mapag-usapan natin or ma-share natin sa publiko yung mga panganib ng sigarilyo at vaping po, no? And sa ating mga nakasubaybay po sa programa and siguro sa mga makakapanood po naman po nito, replay, no? Ay hindi lang natin magamit sa sarili natin or may apply sa sarili natin yung information na naibahagi sa programa ito, kundi ma-share din natin sa iba, sa mga kaibigan, pamilya, mga katrabaho po natin, para lahat po tayo ay makinabang po no, sa impormasyon at kaalaman na ito. Muli ako po si Jen Del Rosario ng PIA Pangasinan and manatili pong nakatutok sa PIA Pangasinan Facebook page para sa update sa airing na iba pang episode ng Pantungtungan Tayo para tuloy-tuloy ang usapang makabuluhan para sa Pilipino. Ito ang PIA, ang tulay sa komunikasyon para sa kaunlaran. Maraming salamat po at ingat tayong lahat. Thank you po.